Hello! Guys, dito tayo isda. Ayan. Standby! Guys, gabi, lalagay ko sa nilaga. Nilagang maka. Pata. So ito guys, gabi. Sasawag. Standby lang kayo dyan mga kapatid. Standby. So, next natin guys. Standby lang kayo. So, ayun guys. Ito yung condiments natin. Meron tayong onion, chili, black pepper, pepper.
Wait lang, standby lang. Wait. Lalagyan natin yung ating pepper. So, mas prepare ko yung table guys lang. Dahil meron ko rin ito, iyan ako sa salad dito. Oil and kamatis. Sugar and salt. So, hindi na ako kailangan gumawa ng sasawa. So, yun yung sausaw. So
ilalagay na natin yung ano, yung sahog. So abangan nyo guys. So standby muna kayo dyan. Bye. So habang inaantay natin makumulo guys, kape-kape muna tayo. Kape tayo guys. Bye. Ayan guys. Eto na guys. So nailagay na natin lahat ng sangkap, lahat ng gulay. So ngayon, antayin na lang natin siyang kumulo pa ng konti para medyo luto na yung ano. Pero wag natin masyadong lulutuin masyado yung gulay para masarap siya. Hindi siya ano. So ayan, yan. Pwede na siya. Ayan, halo ko na siya, nalagyan ko na siya ng paninta. So guys, so ayan, nagtatapos yung ating